Pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Related po ito sa nangyari na nag-viral na video ng ating mga kapatid na mga CFD sa Sungkulan Dawis Parish Catholic, purely Catholic cemetery. Ang inilibing dyan, lahat Katoliko. Hindi pwedeng ilibing ang hindi Katoliko kasi may clearance, cluster clearance. Ang nangyari, tinataboy ng mga CFD yung mga saksi ni Jehovah. Pero hindi lang yun isang bisis kasi sila ay pinaalalahan na ng mga pare na huwag kayo dito kasi Catholic cemetery ito. Pero nagmamatigas pa rin yung mga saksi ni Jehovah. Diyan pa rin sila. Nang dumating ang mga CFD, ano namang gawin ng mga CFD? Sila yung Armed Forces of the Church. Tayong mga CFD. Sayang ang ating pagka-CFD kung hindi natin maitapo yung mga kaaway ng ating mga pananampalataya. At ang yung nag-question sa kanila, may tungkulin yun. May karapatan siyang ipagtaboy sila, yung mga saksi ni Jehovah. Kasi yung si Roland Misa at saka si Javier, PPC President yun, ng Sungkulan Catholic Parish. At saka CFD President si Roland Misa. Kaya nga ginawa niya na alam niya na ang mga ibinibigay ng mga aklat tulad din ito. Ito galing ito sa saksi ni Jehovah. Mga kapatid, sa loob nito mababasa natin ang maraming salungat sa pananampalataya ng simbahang saksi ni Jehovah. Ang kanilang aral ay mali talaga, makasisira sa pananampalataya ng simbahang Katoliko. Pero yung ibang mga Katoliko ay nagsimpatiya sa saksi ni Jehovah. Arrogante daw yung CFD. Nilakasan lang po ng tinig, arrogante na. Pero kung narinig ninyo ang Ebanghelyo ngayon, kung arrogante ang CFD, mas lalo na itong si Kristo. Pero bakit walang nag-comment kang Kristo? Itinaboy niya ang mga tupa, itinaob niya ang mga misa. Nag-wild si Kristo. Nagwala si Kristo sa loob ng sa templo, sa harapan ng templo. Ito ay malaking galit ang mga nagbibinta at yung mga namamalit ng mga salapi. Kasi yung ginawa ni Kristo, pag sinabi mong arrogante ang mga CFD, itong si Kristo, anong nakikita mo dito? Itinaob ang misa. Yung mga pira kanyang tinapon. Kaya makikita natin sa ating Ebanghelyo, di bali na tatawagin tayong arrogante pag nasa
tayo po ay nasa katuwiran. Si Kristo nasa katawiran. Pero sabi niya, bakit inyo ginawang palengke ang templo ng aking Ama? Naging arogante si Kristo. Kaya nga, viral man ito. Nag-viral man si Kristo dito. Ha? Kaya yung mga CFB, nag-viral din. So, ikumpara natin ang ginawa ni Kristo sa templo. Itinaob ang misa. At ang yung ginawa ng mga CFD na pinaglakasan lang ng kanilang tinig. Sinong mas lala dito? Mas malala? Yung ginawa ni Kristo na itinaob ang misa, ipinagtaboy ang tupa, baka at anumang mga kalapati. Galit na galit si Kristo. Nagwala si Kristo sa loob mismo ng templo. Okay, mga Katoliko na nag-comment sa CFD, simulan mo niyo ng komentuhan si Kristo. Makilala natin si Kristo kung ano siya. Basahin natin ang Biblia dito sa Ebanghilyong ito. Makikita natin kung ano talaga si Kristo. Sinabi ni Kristo, mapagkumbaba tayo. Pero yung itinaob ang misa, mapagkumbaba pa ba yan? Kaya mag-ingat tayo sa ating mga paghukom ng ating mga kasamahan, mga kapatid. Teritoryo yun ng Katoliko. Pinasok ng mga kalaban sa pananampalataya. Dapat lang silang itabo. Example, pag isang teritoryo ng mga pulis, kasi mayroon silang commemoration o mayroon silang programa ang mga kapulisan. O tingnan natin araw ng mga pulis, o inalala nila yung kasamahan nilang namamatay ng mga pulis. Tapos may biglang sumulpot na mga rebelde. At hindi malakas ang tingog, ang tinig. At sabihin na, Sir Pulis, huwag niyo lang kaming galawin kasi hindi naman kami naghanap ng gulo. Pero pumasok na sa compound ng mga pulis. Tapos, nagbigay pa ng mga flyers, mga propaganda. Anong gagawin ng hipi ng pulis? Nasa loob na ang mga rebelde. Nagbibigay na bagaya ng mga flyers. Sinabi pa na palpak ang gobyerno. Yun, nakasulat doon sa kanilang mga flyers. Inaatake ang gobyerno. Sabihin ba natin na walang gagawin ang hipi ng pulis? Kahit pinasok na sila sa kanilang teritoryo? Sabihin ba na natin na arugante ang pulis at itinaboy ang mga rebelde? Dahil hindi naman naghanap ng gulo, nang bibigay lang ng mga propaganda nila na sila ay mas mabuti kaysa mga taong nasa gobyerno. Dahil hindi sila kurap, dahil ipinatupad nila ang patas. Yun ang nakalagay sa kanilang mga flyers. Isipin natin. So, ibig sabihin, doon tayo sa simpatiya sa rebelde. At ang mga pulis na magtaboy sa kanila o maghuli sa kanila, sila na yung arogante. Kaya mga kapatid, basa tayo ng Biblia bago tayo magkomento. O isa pang halimbawa, sa pamamahay mo, ikaw ay isang asawa. May nagkagusto sa asawa mo, tapos pumasok sa bahay mo. At sabi ng isang lalaki, maganda ang asawa mo, pare, hindi ako naghanap ng gulo. Nagkagusto ako sa asawa mo, ibigay ko lang itong love letter ko sa kanya. Hindi naman ako, pare, naghanap ng gulo. Mahina pa ang tinig.
Gustuhan ko lang yung asawa mo kasi maganda siya. Ibigay ko lang itong love letter sa kanya. Wala kang gagawin. Asawa mo yan. Pinasok ka pa sa loob ng pamamahay mo. At sinabi mong ikaw pa ang arugante. Nasaan na ba ang mga sabi nyo, moral at immoral? Immoral na yung asawa kasi nagagalit siya na may nagkagusto sa kanyang asawa at nagdala pa ng love letter, pumasok pa sa bahay nila at sinabing hindi ako naghanap ng gulo, ibibigay ko lang yung itong love letter ko sa asawa mo. Yan ang nangyari. Yung Sungkulan Cemetery, nag-viral man ito, purely Catholic yan. Catholic Cemetery. At nandiyan ang ating mga kasama na mga CFD na talagang aktibo talaga. Aktibo sa pagdepensa ng ating mga doktrina ng ating simbahan. Yan. Babalik ko, ginawa ni Kristo sa templo at sa yung ginawa ng mga CFD, sino ang mas malala dyan? Mas malala yung ginawa ni Kristo. Kung sabihin ninyong sa CFD ay arugante, mas arugante si Kristo. Yan ang kumintuhan ninyo. Si Kristo, kumintuhan ninyo si Kristo. Kasi yung pagmamahal ng CFD sa mga tao, kasi pag mabigay yung mga aklat tulad nito, nakasisira sa ating pananampalataya, masisira ang pananampalataya ng isang Katoliko, pas lalo ng yung hindi nag-aaral sa ating mga doktrina. Yan lang ang ebanghelyo natin ngayon. Inirelate ko lang yung ginawa, yung nangyaring viral video sa ating mga kasamahan sa CFD. Si Brother Roland Misa, siya yung president natin sa Scola Chapter. Yung presidente natin nasa Sungkulan din, si Brother Lord Rolio Rata. Ako yung Vice President Eternal at saka yung isa si Brother E.G. Javier, siya yung Vice President External ng ating Catholic Faith Defenders at si Father Darwin ang ating director. Ayun, magninilay-nilay tayo sa mga ginawa nating mga komento. Nakalimutan natin si Kristo na nag-aapoy ang kanyang pagmamahal ng ating simbahan. Amen. Sa ngala ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen.